na Arwen Arcos, Fiona Guyamin, Christoph Miranda, and si Christine Cliana, and si JR. You know who you are. Ayan. Also, isasama ko na rin po yung mga college friends ko po, syempre. And sila rin po yung mga thesis group ko po. Mo. Yes po. And yes po, andyan po si Nelly De Los Santos, si Ate Daniel Dayog, si Ate Cassandra Kasaklang, si Adonis, and si Calvin. Ayan. Ang dami mo naman mga friends. Yes Ang tanong, totoo ba lahat ng mga yan? Opo. Palagay mo. Opo. Talaga. Proven and tested na yung friendship ninyo ng mga yan. Opo, kasi po natitiis po nila yung yung iba't ibang personality ko po. Kaya po marami rin akong friends po kasi iba-iba po sila. Iba-iba po sila ng personality ko. Like Naku, kakabahan pala ako sa'yo. kaya nga po sabi ko po sa inyo, sa umpisa lang po talaga yun. So ano-ano ba yung mga iba't ibang personality mo na nagsaswak sa bawat grupong meron ka? Yung mga high school friends ko po, meron, iba-iba po yung personality ko, and then meron din po na parang mutual na isang personality ko na lahat po sila is parang nagsuswak po doon. Pero yung sa high school friends ko po is yung siguro yung pagiging madaldal ko po. Ganon. And then, yung mga sa college friends ko naman po, yung pagiging kalug ko din po. Halos lang po, magkakasame lang. And then, ito po yung mutual sa amin. Lahat po sila matatalino. Okay. So, matalino ka. Medyo humina. Opo. Yung gusto mong maging humble pero hambog ka doon inside ganyan. So ano doon yung pagkaiba-iba ng personalidad mo kung lahat naman pala yun na yun. Akala ko naman extremes yung level. Akala ko yung dito maldita ka tapos sa kabila ka masayahin ka yung ganon. Opo, yung yung sa college friends ko po, oo nga no, parang pare-pareho lang. Diba? Ano na lang po, siguro, yung mga ka-high school friends ko po siguro, sila, na parang they already used on, yung lulubog lilitaw face ko po. Yung nagulat na nga lang po sila, live ako bukas sa Love Radio Academy, manood kayo ng live namin, keme-keme. Tapos sila, Jo, parang nung nakaraan lang, donut ka na naman, wala ka na naman, tapos ngayon, ayan, isa-shoutout mo na kasi, oo, para sa inyo. Oo, ang tawag sa'yo, manggagamit na friend. Parang ako po yung ginagawa. Manggagamit na friend pala kapag may kailangan lang tsaka lang nag-PM, 'di ba? Lulubog lilitaw. Pero hindi naman kasi kailangan 'di ba sa friendship na lagi nagkakausap, ganyan. Minsan matik na kapag may mga sineselebrate lang kayong milestones in life, tsaka mo sinishare. Kaya kapag may mga down moments ka na kailangan nilang malaman, parang doon yung time na parang nagme-message ka, ganyan. So at least sanay na sila sa iyo. And sa paglipas talaga ng panahon at sa mga pagkakataon na down ka, doon mo masasabi na etong kaibigan ko na to ay kaibigan ko talaga. Tsaka kapag hindi na kayo, nag-uusap tungkol sa what's your favorite color or what's your baon. Pag ganun na nag-level up na yung usapan ninyo tungkol na sa ibang tao, ibig sabihin, medyo malalim-lalim na talaga yung relationship ninyo. Kapag naninira na kayo ng ibang tao, kapag galit na rin sila sa kinagagalitan mo. Totoo po. Ganun ka bang klaseng kaibigan? Kapag galit yung kaibigan mo dito sa kaibigan na to, ayoko na rin sa kanya. Pagkakaaway ko, kaaway din nila. Parang gano'n. Oo. So, nagiging kaaway mo na rin. Opo. Nagiging kaaway na rin nila. Naghanap ng nag-recruit. Oo. Hindi, kasi ganun talaga. Naalala ko may best friends ako. Pero etong mga best friends ko na to, wala na sila dito sa bansa. So, nang ibang bansa na sila. So, every time na may pinag-uusapan kami sa GC namin na parang tao na asar yung isang kaibigan namin, parang ayoko na rin doon. There was a time pa nga na may, hindi ko na, eto parang, sorry guys, sinaglag ko yun na doon sa conversation natin. Pero kasi meron doon, may nangutang doon sa friend namin, as in sa BFF namin. Tapos asar na asar kami kasi post sa social media yung nangutang sa kanya tapos hindi nagbabayad. Kilala namin yung nangutang sa kanya. So ginawa namin dalawang mag-best friend pa. Piniem namin yon. Sabi namin, what are you doing? Parang, bakit hindi ka nagbabayad ng utang mo kay ganito-ganyan? Sabi kong ganon. May kailangan din siyang whatever. Basta ganon. Kasi nag-PM ako dahil sa utang niya dun sa kaibigan ko. Tapos, sumagot naman. Tapos, binlock na ako.
guilty. Ganun talaga, pag kaibigan, ilalaban mo, di ba? Basta alam nyo nasa tama kayo. Ay, hindi ko po sure. Kasi po minsan, pero biruan lang naman po namin to. Yung mga kaibigan ko po, minsan, ako po yung malas, sino yung kaibigan nyo dito? Pero, ano naman po, kumbaga, sa labas, sabihin po nila na, kakampi nila kami, pero pagka sa amin nila, yun po, dun po lalabas na sabihin nila, pero dahil alam mo ikaw yung mali, ganito, ganyan. Kumbaga, within sa circle namin, hindi nila tinotolerate na pag alam mong mali ka. Oo. Pero sa labas, kakampi ka nila. Ganun po. Parang you correct in private, Apo. but you correct in private, pero you love in public. Yan. You care in public. Anyway, ang dami pa na pagkukwentuhan dito ni DJ Ina, kaya wag kang aalis, kapiling pa rin si DJ Rocky. And DJ Ina Mosa. Dito lang yan sa Love Radio Academy, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ay, DJ, may naalala ka po ba pala? Ay, parang wala. Ay, ako po kasi may naalala. Sino yan? Ano yan? Ay, ayoko na po sabihin. Hindi ko na po pala maalala. Pa-issue? Pero kasi hindi mo na pala maalala. Opo, bigla kong hindi na po maalala. At dahil dyan, ito po ang Naaalala Ka by Mark Carpio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!